Gapot petisyon mo bulan laingen iti your oray mo dandanin ti ipapanaw mo biyak ko natanunan iti flight mo jay airport napalao sa sangit ko kurang nala ngairo nga ap ko hidyak tayak nagloga ng nga aeroplano biyak ko after 5 years you take all our children. After that, communication already broken. You did not reply my inspirational letter. All my phone calls you did not answer. Oh, darling. Nagbalik bayan ni ipag mo dinagdagos ko't nakisarabo san adumawat iti kandat ko amoy laeng di kasasaad mo biyak ko inalistuak tinagsaludsod ni abir napadumog diimbagana Ay abirat ka asi kapay, Apay abir, apay ko na mitikas ta abir. ni bakit mo, Apay abir, kumusta ni bakit ko digit anak mi? di ka mabigbigla abir. Tani bakit mo, at dan kabalay na sa balin. Ni Mr. Jackson, may sa negro abir. Ano ha? When abirat, buyayan dagiti pictures dat at mamamati ka. kasla nagtupak di langit kanyak panagangis ko at pugsa-pugsa na ito'y ladawan da nakaisenda kasla siya tay tir-tirisenda anyan kinangiso katang kanyak kakol-kolor ni koroto nakabot-boteng ngarap jakong na kaslakan yon nagtipon da muragdat ken boslag ni bakit ko kaslat akong daytoy negro kasla bula Abirat, agawid ako. Ni abirat, di ka agsangit Nay, papanamon. Pigis-pigis ang dagiton. Sumet lang ang diyang sursurat. At damat kaya min sa bali ang magkagkagkag kay Loves to na abir. Ang wala na